sa dulo. Ayan. Ayan. So, ito naman, pwede natin itong i-input dito. Pag meron tayong So, yan. Tapos, next is, dito natin yung sa gas. Ito yung sa kitchen sink. What next is, so, tapos na. So, what next, ang gagawin natin is, go to second floor. So, second floor, nakikita natin ito. So, dito, wala pang roof. So, ang gagawin natin is, lagyan natin ng roof. So, ito. Copy. Offset natin ng 1,000. So, trim. Yan. So, next is ito, walang offset kasi nasa wall lang siya, nakadikit. So, trim. So, gagawin natin, kunin natin itong slope na to, tsaka ito. Ito, wala akong slope. Pero, titrim natin. And then, walang slope. So, yan. So, yan yung roof natin dito. So, nakita natin, naka-hidden siya sa bottom level. Bottom level. So, sa beam ko naman, ito yung nakita natin. Sa top, ito yan. So, beam, ito. So, dip range natin, lock and dito. So, copy. So, copy. Wala kayo now. Napakan na po zombie. Liga, liga. Leng, pati maligo na si Kuya City yung kuwan, Leng. Ganun tingin ko. Si Kuya City ba? Maligo ko yung kuwan. Yan lang, pati laba. Wah, ako kagawin ito. Ayan. Ito yung sa bottom natin. Ayan. So, kita nyo. Ito. So, solid feel. Kaso hindi na siya PQ. So, Kuya, yun ako na. Pagkakot lang, hindi na ko na. set, copy natin. Ayun, hindi na. Ang white na yun, yan na. Ayun, ako na white mo. Ito, zero. Copy natin ito. Ito, natin. Ito, pwede.
Top beam 2. Cut planes 500. Top beam tayo. Top beam. Okay, so 500. Okay. So, ito. Ito yung sa top beam natin na makita. Sa beam 1, ito yung makita. Yung sa baba is ito. Pero ito, sheeted. Yan. Ito yung sa makita natin sa top beam. So, dito tayo sa beam 2, top beam 1. So, i-check natin. So, here is we need to put some railings here. Wait. Ito, lagyan natin ng railings. Set natin ng 50. Set natin. Ito. So, ito. So, meron tayong railings. Ito, railings. So, sa doors, gawa tayo ng doors. Doors dito, dito. So, lipat natin yung opening ng doors. So ito, nakasingo pa, so i-change natin ito dito. Okay. Next is dito, sa CR. Open natin ito. Ayan. Good. And then dito. Yan. And then, kuha tayo ng doors sa component. Like sa doors. External doors. So, ito. So, ito yung ilalagay natin. Okay. So, ito. Yan. So ito, gagawin din natin dito is cut natin to. Cut. Yan. Also this one, cut natin dito. Triangle. So para ito maging curtain wall. So ito yung gagawin curtain wall.
So, yan. So, lalagay ito ng yan. Then, lagyan natin ng okay na yan. So, yan. Next is dito naman. Dito, gagawin natin itong sindan. Cut natin. So, lagay natin dito as so, yan. So, next is dito. Gagawin po natin with window siya, pero maganda yung naka-glass para sobrang linaw. So, also, gawa tayo ng window dito. Malalaki. Dito, dalawa. Dalawa. Dito. Isa, hindi siya sobrang laki. Sakto lang. Dito. Maliit. Kasi CR lang to. Dito. And then, dito. Wala na kasi parang lagayan na niya ng mga gamit. So, next is really